Alam nyo mga kaibigan, kung minsan pag ayaw umandar ang ating sasakyan, pakiramdam natin na ang dami-dami ng sira ng ating sasakyan, ano? Pero kung minsan kulang lang talaga tayo sa kaalaman. Pero mga kaibigan, pag nasa pagawaan na tayo, baterya lang pala ng ating remote. Kaya mga kaibigan, panoorin nyo po itong video natin ngayon para malaman nyo kung paanong palitan ng baterya ng remote ng ating sasakyan. Hello po mga kaibigan, ito naman po si Sunny Mejia sa PinoyEspenia. Meron po tayong viewers na gustong mag-request ng paano bang palitan yung kanyang baterya sa remote. Kaya gagawan po natin ng senaryo, ano po? Ito po yung tinatawag sa English na odometer. Dito nyo pong malalaman kung mahina na ba ang baterya ng inyong remote. Ito po yung tatlong halimbawang makikita nyo sa odometer pag mahina na po ang inyong baterya sa remote. Pag nakita nyo naman yung tatlong halimbawang yun, ilapit nyo lang ang remote doon sa inyong start button, no, na tinatawag sa English. At mag-i-start na ho yan katulad po nito. Eto po, bago natin palitan ng baterya yung remote control, ilayo muna natin sa start button yung ating remote control para po makikita nyo kung ano pong mangyayari kung mahina na po yung baterya. Eto na po, pag pinindot ko po to ay iilaw-ilaw lang siya doon sa odometer area. Ano po? Na ayaw naman niya i-start yung engine. Ginamitan ko po ito ng aking pinabrikang stainless steel. Meron po siyang bukasan na tatlo sa tagiliran. At dito po nyo ikalang ang ating pinabrikang metal at paligiran natin na pagkakalang dito sa remote control. Huwag po natin biglahin ng iisang lugar lamang, ano po. At wala, ito na po, nabuksan na po natin. At dito po, hindi ko po sinusungkit yung baterya ng bakal, kundi ginagamitan ko po siya ng plastic o kaya bagay na wala pong metal. At yan po, natanggal na po natin ang baterya. Yung ating baterya po, meron po itong mga numero sa ibabaw, ano ho? At kailangan pong eksakto ang numerong nakalagay at saka yung mga letra, ano po. At kung maaari, dalhin natin yung luma para maikumpara natin sa ating bibiling bago, ano po. At take note mga kaibigan, no, pag mag-i-imbak tayo ng reserba na baterya sa bahay, ilagay po natin yung mga iniimbak nating baterya sa hindi po maabot ng maliliit na bata. At ito na nga po, medyo matibay yung pagkakaimpake dahil nga child proof nga ito na tinatawag sa English, ano po. Kaya po ginugupit ko na lang siya ng gunting sa paligid ng baterya. At syempre po, huwag nyo pong kakalimutan na lagyan ng marka yung lumang baterya para hindi nyo po maaksidenteng mapagpalit, ano po. At doblehin na rin po nating check upin yung numero at saka letrang nakalagay sa luma at sa bagong baterya. Saka po natin pwedeng ilagay na ito sa kanyang nilalagyan. Bago ko po ilagay yung kanyang takip, nililinis ko muna ito yung mga tabi niya, no.
Tsaka po pwede na nating ilagay yung kanyang takip o kaya yung kanyang kabiyak. Pag ito po ay naglapat na, maririnig nyo po mag-click-click ito. At bago nyo po siya testingin, pindutin nyo muna yung lock tsaka unlock ho. Katulad po kanina, ilalayo po natin yung remote control sa start button. Ano po? At ito na po yung ating ginamit na stainless steel na medyo manipis lamang. At makikita nyo na wala po siyang katulis-tulis at pabilog ho yung dulo. At makikita ninyo man siya rito na nakaliko siya para po pag tinutulak nyo siya, hindi po siya didiretso na may masisira sa loob ng remote control. Ito naman po ang plastic na tinatawag sa English ay tweezer. Pwede nyo rin gamitin ito na pagtanggal ng baterya. At ito po yung aking ginamit na gawa rin sa plastic na aking pinangsungkit sa baterya ng remote control. Ano po? Siyempre po, ako'y nagpapasalamat sa lahat ng nag-subscribe tsaka sa mga nag-likes. At siyempre na rin sa mga nanonood ng aking video na sana makatulong naman sa inyo itong ating mga video. Ano po? Tapos yung ating ginawang video ngayon ay isang request ng ating viewers. Sana nakatulong ito sa iyo. Salamat. Tapos pag meron ka pa uling mga katanungan, pwede ka uling mag-email sa akin. Salamat sa iyo, ano?